Top 10 highest paying na trabaho dito sa Pilipinas. Yan ang paksang tatalakayin natin ngayon dito sa video na ito. Ako nga pala si Engineer Morgan Sai ng Ilocano Defenders. Ilocano Defenders, para sa lahat. Ilocano Defenders, laban sa lahat. So, ano nga ba yung mga top 10 na highest paying na trabaho dito sa Pilipinas? Yan ang mga tinatanong ng ating mga kababayan para malaman nila at maggabay sila sa kanilang mga career choice sa kanilang buhay. So without further ado, talakayin natin ang top 10 na trabaho pinakamataas ang bayad dito sa Pilipinas. Okay, ang top 10th, starting with number 10, tatalakayin natin ang computer engineering. So computer engineering ang number 10 na pinakamataas na trabaho sa Pilipinas with an average salary of 47,337 pesos. Ang computer engineer ay nagko-combine ng best of both worlds ng computer science at electrical engineering para magdisenyo at gumawa ng mga modernong hardware at i-integrate ito para sa mga software at gumawa ng mga consolidated na computer system na gumagana. Computer engineering salary mas mataas ng konti sa civil engineer na malaki na rin ang napupuntahan nitong konting diferensya na to kapag may experience ka na, no? So, kung yung passion mo ay nasa robotics at sa paggawa ng mga computer-based system, ito ang career na para sa iyo. So, number 9, let's go to number 9th highest paying job sa Pilipinas ay ang ICT installers and services. Information and Computer Technology Installation ay isa sa mga pinakamataas na bayad na IT na trabaho sa Pilipinas. ICT technicians ay mga importanteng go-to expert sa mga workplace, Tapos, itong mga professional na to, sila nag-oversee ng end-to-end process na related sa mga telecommunication and data transmission. From installation, repair, all the way hanggang maintenance ng mga sistemang ito. Bilang ICT technician, you expect to provide technical advice, Technical advice, conduct troubleshooting, and maintain different software and hardware for clients. Ang average salary nito ay 49,067 pesos. Okay, ang number 8 most highest paid trabaho dito sa Pilipinas ay ang telecommunication engineer. So, ang telecommunication engineer ay may average salary na 49,770 pesos. Lalo na kung may experience ka, mas maabot mo itong mga average salary na ito. So, ang telecommunications engineer ay isa sa mga pinakamataas na engineering jobs sa Pilipinas na nag-o-offer ng mas maraming financial benefits kaysa sa mga ibang disiplina. Pagiging telecommunications engineer, responsable ka para sa pagsuporta ng mga iba't ibang telecommunication system bilang isang data expert. Yung main concern mo is to ensure high-speed data transmission by monitoring network synchronization and bandwidth issues, among others. So, lahat ng mga internet-related, yan ho, ang mga mas high-level na engineer pagdating sa telecommunications. So, yun ang number 8 most highest-paid trabaho dito sa Pilipinas. So, let's go! Number 7! The 7th highest-paid trabaho dito sa Pilipinas ay ang applications programmers. So, mga applications programmers ay may average salary na 51,224 pesos. So, sa mga rapid workplace shift to digitalization, software development, at mga bagong nakakasurpresa na bagong skills, kasi itong applications, lalo yung mga paggawa ng software, yan yung mga bagong mga kailangan dito sa mga workplace para mas mapagaan at mapabilis ang mga proseso ng mga trabaho natin dito sa mga workplace. So, yun ho ang bagong surprise na profitable skill to learn, even kahit na pandemic, Kasi pagiging application programmer, isa sa mga pinakamataas na bayad na trabaho dito sa Pilipinas. So, ito yung dapat mong i-explore kapag meron kang hilig dito. Bilang application programmer, ikaw ay in charge sa developing software applications, debugging programs, and maintaining program codes to satisfy user requirements and system specification. Alright. Number 6, highest paying job sa Pilipinas ay ang geologists and geophysicists. Sila ay may average monthly salary na 53,318 pesos. Again, para sa mga medyo may experience na to, yan ho yung
average salary nila. So, science geek ka ba na medyo fascinated sa mga physical na property ng ating planeta? And if yan yung yung kaso mo, natural sciences, specifically geology and geophysics ay para sa iyo. Itong dalawang disiplinang to ay may isa sa mga pinakamataas na bayad dito sa Pilipinas. So, kung interesado ka dito, maghanap ka ng mga trabaho na related sa enerhiya at sa mga mining. Yung scope ng mga trabaho nyo, syempre, mayroong mga fieldwork, data evaluation, interpretation, and environmental consulting, among others. So, yun ho, ang number 6 most highest paid na trabaho sa Pilipinas. Alright, number 5 sa pinakamataas na trabaho. Number 5 most highest paying na trabaho sa Pilipinas ay specialist medical practitioners, no? Specialist medical practitioners ay ang number 5 most highest paid na trabaho dito sa Pilipinas with an average salary of 54,090 pesos. So itong mga high-paying medical jobs sa Pilipinas ay yung mga nakatali sa mga specific na specialization, Kung ano mang field ito, pagiging expert sa mga medical na practitioner na medical field na ito ay malaking magagain na profit, So kesa sa pagiging jack of all trades, lalo na sa mga medical profession. So pag sinabing jack of all trades, usually yun yung mga general physician. Pero kung medyo may specialty ka like neurosurgeon, heart doctor, lung doctor, mas mataas ang kikitain mo, Kasi kung may specialization ka. So, ang nursing salary sa Pilipinas can average about 37,000 per month. But if you switch to specialist medical practices, you can have the higher chances of taking home a bigger pay. So, ito yung mga doktor na may mga specialist na direksyon, Yun ho ang number 5 highest na trabaho sa Pilipinas. So, let's go to number 4. The number 4th most highest paid na trabaho dito sa Pilipinas ay ang systems analysts and designers, So sila ay may average monthly salary na 54,481 pesos, lalo na yung mga medyo magaling na o experienced na. So ito ay may mga highest paying job sa bansa na mataas ang profitability sa kanyang mga profesyon, So ang role nitong solutions oriented to, itong trabaho nito, kasi ang trabaho mo is being an agent of change. So, consistently assisting and supporting the business in diagnosing and resolving issues using information technology. As a system analyst or designer, you'd identify areas for improvement in the business, create design systems to address process loopholes, implement all necessary changes, and rally others to use the systems that you created for your organization's continued success. So, ang ibig sabihin yan, parati mong ina-analyze yung mga sistema ng isang negosyo or isang institusyon, hahanapin mo kung ano yung nagpapabagal sa kanilang mga proseso, i-improve mo sila, tutulak mo yung bagong sistema na na-develop mo para mas mapaganda ang sistema ng grupo na sinalihan mo. So yun ho ang trabaho ng isang system analyst and designer. I-analyze mo yung current na sistema or kung magde-design ka ng bagong sistema na mas makaka-benefit sa kumpanya o grupo na mas gumanda ang proseso ng pagnenegosyo, pagpo-produce ng mga produkto, or kahit anong bagay na ginagawa nila. Yun ho ang system analyst and designer. Alright, let's go to the third most highest paying trabaho dito sa Pilipinas. Yun ang chemical engineers. So, chemical engineers receive a monthly salary, average monthly salary of 58,496 pesos. Ito ay para sa mga experienced at magagaling na, So, ang engineering na field na ito ay medyo popular, Itong chemical engineering. Itong engineering field na to, medyo mas mataas pa nga siya mas mataas siya compared sa civil engineer, Kasi, tawag dito, itong chemical engineer, math and science collide to ensure proper development, design, and implementation of chemical manufacturing process. As a chemical engineer, you'll be a steward of health and safety as well as a master in research, So, yun ho, ang chemical engineer kasi mas konti yan compared sa civil engineer. So, kumbaga sa supply and demand, syempre, ang mga chemical engineer, mas mataas ang sinasahod nila. Ayun ho, number 3 highest paying na trabaho dito sa Pilipinas. And the second highest paying trabaho dito sa Pilipinas ay ang mathematicians and
actuaries, no? Ang mga mathematician at actuaries umaabot ng average monthly salary of 62,237 pesos sa mga experienced o magagaling na, no? So, meron ka bang analytical mind at magaling ka ba sa pagka-crunch ng mga numero? Gamitin mo ang mga valuable skills mo sa mga online job sa Pilipinas na merong kinalaman sa mga financial data management and analytics. Specifically, pwede ka mag-apply bilang mathematician or an actuary, which are the two highest paying accounting jobs sa Pilipinas. Sa mga gintong tipo ng mga trabaho, ikaw ay mag-a-analyze ng mga statistika, report data, and identify and interpret business risks among others. So, ikaw ay nag-a-analyze ng different mga accounting and financial documents using your mathematical skills. Mga valuation ng mga assets, yan ang mga importante dito sa mga mathematician at mga actuaries. Alright, without further ado, the top 1 most highest paid na trabaho dito sa Pilipinas. Drum roll muna tayo dahil napaka-exciting na malaman. Yun yung gusto malaman ng lahat ng tao. Ano ba yung pinakamataas na bayad na trabaho dito sa Pilipinas para mapag-aralan ninyo, no? At mapag-focus ninyo sa inyong mga anak, or kung kayo, pwede pa kayo humabol, depende sa edad ninyo. Ang number 1 most highest paid na trabaho sa Pilipinas ay ang aircraft professionals. Ang mga aircraft professionals ay tumatanggap ng 128,348 average monthly salary sa mga meron ng experience o magagaling na, no? So, ang aviation sector ay ang pinaka mataas ang bayad, no? So, ikaw, kung may nakikita kang profession na para sa iyo dito, ang pagiging part ng aircraft is one of the highest paid, no? Specifically, yung pagiging piloto or yung mga aircraft maintenance, yan, matataas ang mga sahod ng mga yan. Once again, supply and demand. Kasi mahal mag-aral na mga aviation na schools, no? Hindi siya mura, hindi siya kasing tulad ng mga regular na college courses. Specialized siya, kaya mataas lang ang tuition mo pero bawing-bawi ito sa mahabang panahon, lalo na kung nakapagtrabaho ka na matagal, no? Pagiging piloto or pagiging aircraft mechanic or mga anything related sa aircraft, pero most especially yung piloto, dyan yung pinaka may recommend ko sa inyo. So yun ang top 10 highest paying na trabaho dito sa Pilipinas. Ngayon naman, kung gusto nyo malaman kung ano yung top 17 best companies kung saan maganda magtrabaho dito sa Pilipinas, meron akong huling vlog na ginawa. Ang pinakamagandang mga kumpanya kung saan maganda magtrabaho sa Pilipinas. Kasi dito sa mga kumpanyang to, maganda ang inyong mga magiging career growth at maganda ang workplace culture and amenities. At syempre, mataas din ang mga bayad. So, kung gusto nyo mapanood ng video na yon, dahil napanood nyo to, i-click nyo yun. So, sana panoorin nyo yun dahil marami kayong makikita doon na top 17 na kumpanya na na-compile natin para sa pinakamagandang kumpanya magtrabaho dito sa Pilipinas. So, click nyo lang to. So, yun ang video natin sa araw na ito. Please like, share, and subscribe at malaking tulak ito sa pagpapalaganap ng mga magagandang impormasyon at ideya dito sa ating bansa. Maraming salamat po. Ilocano Defenders, para sa lahat. Ilocano Defenders.